Hello guys, ito naman si Inday Cordapia. Gagawa tayo ng churros. Churros, dati nagluluto ako doon sa Qatar. One of the favorite sa amo ko, ng anak niya. Ito yung sinasabi niya, Jubilin, can you make churros for me? Okay, let's get started. Ito yung mga ingredients niya. 5½ tablespoon na sugar. Wala kasing white sugar sa bahay. So, brown gamit ko. 1/2 teaspoon na asin. Tapos, 3 tablespoon. Hindi 3. 2 lang. 2 tablespoon na oil. 1 cup na flour. 1 cup na tubig po ito. Wala kasi akong ibang malagyan. Isang itlog. Tapos yung piping bag. Kung wala po kayong piping bag, pwede lang plastic. Tapos putulan nyo lang sa dulo. Okay. So ayan na. Ginagamit ko itong kamay. Inhugasan ko naman yung mga kamay ko. Ginagamit ko siya ng kamay kasi masyadong matigas. Yan. Halo-halo lang. Okay, continue. Kaniray apil. Ako'y labot. Apil lagi. Ganito na yung consistency niya. Kalitos. Okay. Masyadong lapot. Stop sa. Okay. Pislit-pislit lang. Dali apod. Saan nga pastar pa mo kay bawal man sa magpatong-patong. Hop, what sa ayos sa? Yan sa nang sibag. Sa buto eh. Isibog na naman na kay mo na yung pislit. Lumulutang po yan pag naluto na siya. Mahina lang yung apoy guys para hindi siya masunog. Okay. Mahirap masyado pag ikaw lang mag-video. Ay nako. Laban lang guys. Laban lang. Ayan na. Unti-unti na siyang lumulutang. Taste test. Ganyan si Ka. Na ka dyan. Hurot na dyan. Sarap. Doon na kailangan ng sugar. Matamis na eh. Kagigising pa lang niya. Ayaw mo. Harap siya. Paulit-ulitin. Churros.